Magandang araw mga ka-Diskarte Chicks! Welcome back sa ating YouTube channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng tungkol sa relasyon, love at diskarte sa buhay. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga real talk na tipong hindi mo matatanong sa barkada. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan nakarating ang ating discarding usapan. At syempre, huwag mo kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Alam mo bang posible mong painitin ang babae kahit hindi mo siya hinahawakan? Oo, posible yon. At ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang mga simpleng paraan kung paano. So, tip number 1, amoy na kahakot. Alam mo bang maraming babae ang napapalapit sa lalaki dahil lang sa amoy nito? Hindi biro ka-Diskarte Chicks. May mga pabango na literal na parang spell. Yung tipong kahit dumaan ka lang sa hallway, may babaeng mapapalingon. Kung gusto mong mag-iwan ng kakaibang first impression, mag-invest ka sa mabango at swak sa'yo na pabango. Huwag yung mumurahing amoy bathroom spray ha. Basta tandaan, bago pa man makilala ng babae, ang ugali mo, naaamoy ka muna niya. Kung amoy pawis ka, good luck sa second date. So, ilalagay ko po sa link yung mga pabango na gusto nyo pong matry. So, tip number 2, bulong na may laman. Sikreto lang natin to ha, pero ang bulong sa tenga pwedeng maging sandata mo. Lalo na kung malapit na kayo sa isa't isa. Hindi mo kailangan ng malakas na boses. Kailangan mo lang ng confidence at tamang timing. Pero teka, may paalala ako. Siguraduhin mong presko ang hininga mo. Walang mas nakakapatay ng mood kundi amoy tinapa na bulong. Magbaon ka ng mint ka-Diskarte Chicks. Ilalagay ko na rin ang link sa description para fresh ang hininga mo ha. At huwag naman yung mga linya tulad ng ang taas na kuryente ngayon, no? Pang-romance, hindi Meralco, update. Ano ba yan? So, tip number 3, umaga pa lang ikaw na agad. Eto solid. Boses mo sa umaga. Yung natural mong paos at mababang boses pagkagising. Ka-Diskarte Chicks, yan ang hidden weapon mo. Mag-send ka ng voice note. Simple lang. Good morning, babe. Naisip lang kita. At yun, boom! Paandar agad. Yan sa puso ng babae. Hindi mo kailangang maging singer or artista. Pero yung sincerity ng boses mo, yun ang nagpapakilig sa kanya. Sandali lang mga ka-Diskarte Chicks bago tayo magpatuloy. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, baka naman i-hit mo ng subscribe button. Ngayon na, as in now na. Para mas marami pa tayong madiskard ng pag-uusapan sa susunod. So tip number 3, lutuan mo siya. Di mo alam, nagiinit na siya. Alam mo ba kung gaano ka turn on sa babae ang lalaking marunong sa kusina? Hindi porket nagluluto ka beta male ka na. Kung kaya mong pakainin ang puso't tiyan niya, baka pati katawan niya sumunod. Simpleng adobo, sinigang o kahit a fried rice na may itlog. Basta effort at malasakit. Yan ang tunay na sexy. Hindi kailangan Michelin star level. Basta may effort at love sa bawat luto. Mapapakilig ka na. So tip number 5, alaga sa sarili equals alaga sa kanya. Hindi mo kailangan maging macho dancer o gym rat, pero kung kita niya
na maayos kang mag-ayos, malinis ka sa katawan at confident ka. Ibang klase yon sa mata ng babae. Yung tipong pag dumaan ka, di lang siya napapatingin, napapaisip pa siya ng pwede to. Buhok, kuko, balat, katawan, ayusin mo. Para lang yan sa kotse, ka-diskarte chicks. Mas gusto natin yung malinis at maayos kaysa kinakalawang, di ba? So tip number 3, chocolate plus kaunting alak equals magandang gabi. Aminin na natin, may magic sa chocolate, lalo na kung paborito niya. Dagdagan mo pa ng konting wine o kahit juice kung hindi siya umiinom. Ang sikreto rito, pagramdam. Pag nakita niyang inaalala mo ang paborito niyang chocolate at nag-e-effort ka pa, iba yung kilig na nararamdaman niya. Hindi kailangang maghanap ng mamahaling regalo. Minsan ang sibling gesture na may thoughtfulness ang mas may impact. At kilig kadalasan na uuwi sa, ewan ko sa'yo, alam mo na yan. Sa tip number 7, text mo siya. Pero may laman. Hindi kailangan ng physical na contact para kiligin siya. Kailangan mo lang ng tamang salita sa tamang oras. Huwag lang puro kumain ka na. Subukan mo ng mga ganito ha. Naalala kita habang nagkakape ako kanina. Para kasing mas masarap kung ikaw ang kasama ko. O kaya naman, paano ba kita makakalimutan? Kahit ang playlist ko, ikaw pa rin ang laman. Nax! Subtle, malambing, may konting landi. Yan ang sweet na may kiliti. Mga ka-diskarte chicks, hindi mo kailangang dumampi para maramdaman niya yung init. Sa simpleng effort, tamang diskarte at matibay na hygiene, malaki na ang impact mo. So ayan mga ka-diskarte chicks, sana po ay may natutunan kayo sa video natin ngayon. At syempre, bago po tayo magtapos, nais ko lang pong i-shout out ang ating mga masugid na tagapanood na sina Wilson Zuela from Cotabato City, Ronaldo Icardo, taga Maragondon, Cavite, Jessie Cobre watching from Morocco, Nelson Vidal from New York City, hello po sa inyo dyan, sa kababayan po natin, Gregorio Hinlo watching from Australia, hello there, at kay Usapang Babae viewing from London. Guys, bisitahin din po natin itong Usapang Babae channel. Napakaganda rin ng mga topic niya dito at marami din po tayong matututunan dito. Guys, maraming salamat po sa support at panunood mga ka-diskarte chicks. Para naman po sa mga hindi pa na shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video. I-comment lang ang hashtag ka-diskarte chicks at sabihin kung anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito. Comment down below kung alin sa mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is Diskarte Chicks, your love mentor, laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.